Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Yan, ngayon po, nandito po kami sa bukid nila, Balong. Magpipitas po kami ng Cubitaw. Kasama ko po si PJ. Halika dito, PJ. Si Balong. Puro bulinggit. Ines. Dito ko sa kabila. Si Chacha. Halika na, Cha. Hawakan mo. Mag-hi kayo. Dali. At saka kay ang aking camera girl, si Pachay. Hi guys! Yan. Wala si camera girl dahil meron po siyang lakad. Tara guys, mamimitas kami ng Cubitaw. Let's go! Puros niya. Bagay, ano pa yung araw niya na yan? Tulungan nyo kami guys mag-harvest. Marami-rami to. Vitamins niya pa yan. Ano pa eh. Ba't mga anong oras na bagay ito? Hindi, wala pala akong rilong dala. Ha? Wala nga, kadami-dami itong napitas dito. Bakit? Isa lang lalagyan mo, Ged? Kala niya siguro ganun lang kadami ulit sa pitas namin. Dahil yung unang pitas namin, Kunti lang. kunti lang. Dahil yung mga unang bunga lang na malalaki. Hindi pa na nga napuno masyado yun. Yung dala namin na yun. Ngayon i-triple. Ano ne? Awitay. Kaya pa? Ano, Nes? Ang pawis mo, Nes! Tagaktak na ang pawis, Saglit na lang to. Nga ano siguro, 5 oras pa. 5 oras, tapos mga sakto alas 12 na dito na yung araw. Sunog na tayo. Wala, meron pa dito. Isabok na lang eh. Isang ganito rin yung nandyan. Higit pa, mas marami pa kami napitas sa iyo. Ay, hindi sila, hindi na nila ako alam kung saan sila magpunta. Alam ni Balong yan, sunsun niya yung daan niya. Si Balong at taga-tour natin. Puro mali nga. Saan mo ito tinanim, Kuya Dan? January? January, February. Ay, isang buwan lang? Maaga ko sana nataniman Uy, ito librano, kung sa mga basa pang lupa. Dapat Ay, tuyo. yan siguro nakita ko Inintay ko yung pa na librano kanina. Matuyo? natuyo. Pagkapunta dyan, doon pa sa ibaluot. Matay ito kung basa ang lupa. Kano benta dito per pot? Per tali? 15. So guys, bili na kayo. 15 daw isang tali. Yung guys, 1,000 na lang. 40 ang laman. 40 piraso. Bilangin pa? Hmm. Di nga. Oo. 40 piraso kasi pag hindi mo binilang, may mas marami, may mas Siyempre yung ibang nagabili kasi, ganyan na tignan nila. Oo Dapat parang mas marami to. Pag ano. kahit na magbilang sila ay parehas. Wala silang ano. Akala ko talagang inaano lang sa kamay, tinatansya. Ay, minsan may mas marami. PJ, palagay ako PJ. Para Kasuyo. Salamat. Para fair, kahit na magbilang sila Hindi sila pa. wala silang ano Hindi siguro. kadami pala nilang mga iwan dito sa mga Israel. Dati yun ito. Pinaglalapag nilang dito. Maglilim na kayo doon. Kape kayo doon, ako na dyan. Saglit na lang. Niligo na. Niligo na kami. Ang bahala dyan. Ay, ito nyo. No, marami. Lagyan mo na. Finish. Mari, kadami na Ako lang daw ng ano. Saging. Yan guys, pag nagpitas, paikot daw kasi meron pa siyang
Bulaklak sa susunod. Wow! Yung mga mapipintog lang yung kunin natin. Yung Ayun si mapipintog. Papa. Ayan. Nahanap daw ang pangrayuma. Paano pa natin ano yun? Dalhin. Susuon mo na daw si Kutsay. Oh, bili na mga suki. 40 pieces. Isang tali. Sa isang tali, 15. Wow! Oh, mangan kayo na tang. Hi guys! Hirap mo. TikTok nga. TikTok nga. Ang pang hindi na pila. Casino. Kagabi. Mamaya pauwi na tayo. Lapit na. Yan o, ginalagyan na. Napura ko na nga eh. Nakagod sa ako sa. Hindi po sa kabila. Ano? Doon pa marami din yun. Dami. Ang bigat na lang ako sa ikampi. Huwag kayo dyan sa ano una. Pakan nyo na. Hindi. Wala na tayong kita dito. No? Ay, grabe. Ay, kasino ako. Marami. Kunti talaga eh. Wow! Dami guys no. Diyan mo doon. Kaya timay ay. Dito ya. Guys ne, kala tayo, ano sa Ilocano nito? Putong. Bitaw. Ang sila damdama, aldaw, awamanin masidan. Hindi daw pwede harvestin ng hapon to at malalanta. Kaya umaga dapat. Ito na lampasan. O yan o. Matataba na yan o. Ano ito na kaya sila? Yun guys, ito din nakuha namin oh. Ang dami. Oh. Bili-bili na mga suki. Presyong Divisoria lang. Mga bubing oh. Pero pa yan oh. Kape-kape. Hi guys, kape po. May chocolate tayo. Hindi ah. Akin yan, yung green. Ito sa'yo. Sa takip ka lang ako. Dali. Hoy, pengin ng panghalo. Peram ng panghalo. Kakagulo ang bayan. Ay, balo. Tama na yung halo mo. Nag-awas-awas na. Chocolate. Ginalagyan pa yun ng chocolate. Ito na, kape. Oo. Pengin. Kape guys. Oh, alok na kayo ng kape. Kape guys, kamo. Kape guys. Nag-uwi pa kayo doon sa bahay niyo? Kain po bahay. Cha? Kain. Nag-uwi pa kayo Hi doon sa inyo? guys. Ay, Pip. Nang? Tubig. Tingnan doon sa bahay, hindi kayo nagkuha? Sabi kasi doon lang nagkuha eh. Kararawat naman ang bisita ko guys. Lalo na to oh. Ay, ito pala. Ano, nabandog ka? Ay, kailan ito kape? Meron pa. Ilagay mo lang Ilagay dito, mo tabang. Ipunin niyo yung plastic ah. Tabang daw Dapat kay ito Ta. mamaya. Wala kasi masukal. Yan, okay na. Madami. Huwag mo na haluin. Nagdikit na yan dyan oh. Huwag gawin na. Di ba pait? Ang mungkin nga. Kung isang lagok pa no? Tabangan ko. Lagyan mo. Isa may kape. Ganyan talaga yan, matabang. Gusto kami mag-harvest.
Hindi kami natulog. Bakit? Di ba tayo di tayo natulog? Paano? Hihintay namin yung umaga para mag-break kami. Ito. Di ba, te? Ako naman. Tsa, tama na yun, Tsa. Saan yung talo? May pangalo kasi, ma. Magtahong ni Carla ka na nga lang. Nga. Right. Ayoko Dali, bigyan ko ng 20. Sabihin mo, dalaman, hinahamon kita. Kamo, dali. Sabihin mo doon, Dalaman, hinahamon kita. Much later. Yan guys, ayan na yung nakuha namin. Harvest. What? Oh, kadalawang batcha pala kami guys. Sobra pa. Kulang, yung nagayan. Oh. Tama na. Mabigat na. Ngayon, ano kami, magbandel. 40 peraso, 15 pesos lang guys. Murang-mura na. Yan. Presyong Divisoria. Ilang oras lang yan na harvest. Wow! Ay, anong panali mo dito ay? Magbilang na tayo. Ihiwalay ba yung may uod? Oo, tapos yung mga kilo-kilo, huwag nyo muna isama. Yung ganta? Yan, pwede na yung ganyan. Huwag lang yung may mga sira. Yung mga ganito? Oo. May naputil pa ko. 6. So guys, halagang 15 pesos. 40 piraso. Babay na lang po. Sino mag-order? Mine na lang. Walang tali. Ayusin natin para sana maubos to guys ngayong umaga. Pananghalian ng mga tao. Brown tayo amin, ano? Oh. Ako magyaman na kanya. Ha? Videoin kita dyan ha. Nasabihin mo sa bike mo. Thank you po, Tita Daisy. Sa aking Sa aking bike. May gagamitin na po ako magbenta ng bibitaw. May pangbinta na po ako ng Cubitaw. Panggamitin ko sa pagtinda ng Cubitaw. Salamat po. Salamat po. Ngayon nga pong kayo magpasawa magbike. Yan, ito na yung Kasi ngayon hindi na maganda 15. sa katawan Tag 15 lang. Init. 15 pesos. 10 pesos yan na. Tali. 15. 15? Yan, ibibenta nila sa may tindahan. A few moments later. Magbebenta po sila ng Cubitaw. Samahan natin kung magaling sila magbenta. Tao po. Baka may aso ah. Tao po. Si tita ay nang modela ng payong. Ewan ko kaya. Tipinsi po. Ano sabihin mo? Salamat po. Wala na. Ay, naka-60. 60 na guys. Yahoo! Tuwa nga kay mama ta. Tao po. Tao po. Tao po.
Bili kayo bibitaw. Bili kayo bibitaw. Ang sungit naman ni Teta Nene. Talaga patay. Wala na ba daw discount? Ibang gulay. Dapat nga daw po may kamatis na yan eh. Yung may sama na anak. Oo, para gulayin na lang. Oo, hanap pa tayo kasama. Nataan na patay. Nakalayo-layo na rin kami. Wala pa kayo nabibitaw. Ilan na lang ba yan? 20 kaya lahat yan.